ngayon guys at magpa-perform ng Hail at convey na natin sila. Ayan o, kasama natin yung mga kasama natin staff. So, let's go.
So yun guys, at napaka-solid ng tugtugan ng Hale. Ayun, so tausan ng kanilang tugtugan. So natin namin sila sa kanilang hotel. Ayun. So ako pa rin si Pogi. Tapos na kami guys. Bye. Let's go. Solid, solid. Success. Happy 64th anniversary, Basista Pangasinan. Let's go. Okay, show your shirt.